Kaya namin si Chris. Para pa sa din natin. Kaya naman doon. Ito, nasa kanya yung ano. Apa po ya? Sino mo yun? Yan po mga kuya natin. Nandito po kami sa Sepnas High School. Community service po ng Mabikas Duma Eagles Club. Doon lang daw. Yan lang. Yan daw tapos ito. Yan po mga ka-vlogger. Ang ating mga kuya and ate bunso. Nandito po kami ngayon sa Sepnas High School sa San Carlos, Pangasinan. Community service po namin ng Mabikas Duma Eagles Club. Para daw bomba ng Duma, kuya. Yun. Yun. Go, bilas. Wala ang bulo. Sampai katumban. Bomba. Para daw bumamba Mabikas. Ayun. Bombang ano yan? Bombang Duma. Dumalit. Wala ka kuya. Wala ka. Tapos pantao mo. Mabuhay ang Duma Eagles Club! Mabuhay!